drop some videos. Hi guys, it's Lisa from Water Balloons. Nagbabalik ang inyong nagdudunong-dunuan, ang nagtuturo-turuan ng tungkol sa kalokohan. Pansin nyo ba, bago na ang aking nasa likod? May magpapakasal ba? Walang ganun, Mars. So, ngayong araw, ang ituturo ko po sa inyo napakadaling tinatawag na balloon tower or balloon column na walang stand. So, pakihintay nyo. Let's check it out. So, ang mga kakailanganin po natin sa ating balloon column ay ang mga sumusunod. Curling ribbon, gunting or scissor, electric pump. So, might as well use electric pump para hindi tayo abutin ng siyam-siyam, okay? Kasi, baka mamaya, menopause na ako, hindi pa ako tapos. So, kweng, right? So, electric pump, pero kung wala talaga, comment down below and put mine. Mine na lang. Okay? Pero kung wala talaga, you can still use hand pump, okay? And then, one more secret ko is this. Ang aking balloon sizer. So, yun yung isang tips ko para sa inyo. Kailangan, pantay-pantay siya para mas magandang tingnan. So, alam nyo na, pag hindi pantay-pantay, hindi ko gawa yan. Hindi maganda. Yabang yun. So, ito po. May iba-iba po siyang size. Right? I got this sa US. So, mas maganda siya kasi natutupi ito, easy to transport, right? Pero paano kung wala po kayong ganito? So, get lang po kayo ng box. Tapos butasan nyo lang din. Tapos lagyan nyo ng mga sukat-sukat. And that's it, right? Hindi mo naman kailangan laging kung anong meron ako, meron kayo. It's fine. Mag-improvise kayo, mas maganda. Ang maganda lang dito kasi, ayan. Yan po yung sinasabi sa inyo. Right? And then, actually, one more. One more secret. Ang ating balloon weights. So, this is just basically a balloon filled with water. Okay? Ito yung gagamitin natin since we were not using the bases or the poles. So, balloon weights. And last but not the least, the balloon. I'm gonna use 32 pieces. Mga 5 feet na yon sa same height ko na. Pero, it depends on you guys. Ilan po yung gusto nyong gamitin. Or depende sa size or height. I mean, yung iba kasi, pag gusto nilang column, yung ganyan lang, diretso lang, okay na, yung plain lang. Pero yung iba, gusto yung may topper or yung pang ibabaw pa. So, kung gusto nyo mas mataas, syempre dagdagan nyo. But for now, I'm gonna use 32 pieces na 12 inches round balloon. So, let's get started. One nap later. So first, I inflated 32 pieces of balloons, 12 inches, and then I make it 16 duplets, and total of 8 quads. Okay, so let's do it now. Make a quad. That po gagawin yung quad, okay? I repeat, 16 duplets makes 8 quads. Then, pag sasama-sama natin siya. So, grab your curling ribbon and your first quad, and then
tie it to secure. Right? Ngayon, kita nyo ba? Ilalagay na natin tong dalawang balloon weights sa gitna. So, it will be look like this. It's up to you guys if you want 1 or 2, whatever. Kung anong pampakasaya sa inyo. Okay? So, ayan na po siya, right? Ngayon, dadagdag mo na yung second quad. Sa ibabaw lang. And then, itong ribbon, ikot mo dito sa dalawa. Ng dalawang ikot. Right? Tapos, isa ulit sa baba. Or dalawa, up to you. Basta lagyan nyo po ng sistema. Alam nyo na yan. Para kung magkamali kayo, alam nyo kung paano kalasin. Right? This is my third quad. Put on top. Ikot dalawa. 1, 2. And then yung pangatlo, ikot dito sa second one. And then, put it back on top. Right? Now, my fourth one. Patakin nyo na lang para may set. 1, 2. Yung pangatlo. Dito. Right? More. Up. This 2. Ikutin mo. Dalawang ikot. Up to you. Kung ilang ikot dyan hanggang mahilo ka. Then, dito ulit sa baba. Right? Okay. Top. 1, 2. Ikot sa susunod. Put on top. And secure it. And last one. Pag 32 pieces, mga 5 feet na yan. Right? Ngayon, it's up to you guys if you want to put topper or whatever. So, itong last strand, ikot mo lang para hindi siya magkalas-kalas. Okay? Okay? Paano pag gusto pa nila ng may tower, anong gagawin? Eh, di bumili ka. Kuha ng isa. Tapos itong neck, itay mo lang dito sa ibabaw. Pwede na yan. Yan. Ano na siya. Ganda, diba? Tada! And that's how I make balloon tower or balloon column without stand. Thank you for watching. See ya.